Ako ay isang model doon sa Ermita, gabi-gabi sa disco at nagpapabongga. Sa pagkaistariray, talbog lahat sila. Ang mga foreigner ay nagkakandara pa pag ako'y sumayaw na. Ako'y may nakilala, mistiso na hapon, na in love siya sa akin, type niyang gawing girlfriend. Ako'y nirigaluhan, bahay lupa't datong, ang di niya lang alam at di ko masabi na ako'y isang Darna. Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat, lawit at muscle ko, na dinadago-dago ko pa sa tuwing kami Jason Rulo. Pangit man ako siyang paningin. Mas pangit ang tumitingin sa akin. My name is Georgia sa gabi, George sa umaga. And I, thank you. Ako nga pala si Jessa, ang mahilig sa kabataan. Kung wala ang bakla, wala ang 150. Pangit man ako sa inyong paningin. Mas pangit ang nauna sa akin. Ako si Flordy sa gabi, Floyd sa umaga. And I thank you. Kung magdugdog, bayot, pasingin lang. Kung magkilat, bayot, pasingin lang. Kung magbaha, bayot, pasingin lang. Kung may kwarta, bayot, padulngan. Ako naman si Mika sa gabi, Miko sa umaga. And I love you. Sabi daw nila, kapag ninalok mo to, magiging Darna ka daw. Sige nga, try. Darna! Ako pala si Rimgirl sa gabi, Rimboy sa umaga. And I thank you! Kung madato ka, unsa ang imong unang paliton? Ang una na kong paliton, kundi ikaw. ที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสะน้องกองแกงมาน้องมาเน่งมาปะลองปองแปงงงแงงงงแงง Kung magkailanat ka, unsa ang tambala na imong paliton? Ang akong tambang nga paliton, biogesic. Para iya kong alagaan. Kung hatagan kag higayon sa Ginoo nga mababay, unsa ang imong unang buhaton? Sayo na ang taon, Ginoo ko ng boy. Boy, sayo na boy. Ako ako si Jan, katala. Kung dugoon ka, unsa ang imong paliton? Pampers. Kay
Kay nga naman. Para maptag duha ka buwan. Kung papilion ka, kinsay mong higugmaon? Si John or si Mark? First of all, una sa lahat. Good morning, good afternoon, and good evening. Ang akong pilion ay si John Mark. And the winner is... Thailand! Ay, Thailand! Yabag! Kakapoy! Sigbayot-bayot! Ato na! Sige, Bob. Sige na, action na! Sama na yung bro, bayot bro, bouncer! Are, klaro ano, basta gagana. Sabi daw nila, kapag ninulok to, magiging Darna ka daw. Sige nga, try ko. Darna! Ako pala si Rimboy. Rimboy! Kung magdogdog, bayot pa sa ngilan. Kung magkilat, bayot pa sa ngilan. Kung hatagan ka, gigayon. Nga bababay. And the winner is... Thailand! Ay, Thailand! Sibaw ni! Samoy! Uy, oh my God! Ako sa Victoria! Alaloy! So what's up, mga karike? Shout out ko na ganga. Sige, kasi una mo shout out. Gawong. Shout out ko nilo, Benz ko sip. Shoutout ko sa akong ka mama, si Mama Bet o si Mama Linlin. Shoutout ko sa mga gahimog mo, Jules. Shoutout ko sa vlogger mo. Shoutout po na ko sa akwan. Kanang lula na ako si Prode. Shout out ko ni Shiname Babor o ni Gina Adlawan. Shout out mo sa mga silingan na gwapa. Taray! Gwapa kayo! Yeah! Yeah! Yeah, vlogger na siya. Salamat! Salamat sa paglantaw, paguman sa mong video. Saboy, tuklo! Salamat! Kinsa diri way uyab, way uyab. Kinsa diri way uyab.